Di pagkasalitaan ni Naldo nga napoluan, Timan Nalon. Takara din, ah, ilugin dati pagkasalitaan ni paghahim tayo nga Naldo nga napoluan, Timan Nalon. Dear Manong Nemi, damok apasyaren ti babae Manong Nemi, nga idi pay laeng ket sabsabunga kon. Kahit nangasawin Manong Nemi, adda idin nalimed apanagayat ko ken kuana. Aging ganging kadeng kon Manong Nemi ti bapan mangpasyar ken kuana tapno may bagak iti I love you. Iso daytoy Manong Nemi ni Rika. Anat masapol mo? Dinamag na nga dagos. Kas may nga baro, Rika, kad may sakamat abalasang. O may kakumapasyarin nga pagruknuyan. No? Tanam na maam ko Manaldo, kayat ka. Tinakpay pinastre. Paayan nagsamad din. Alakit sumrag ka. Gyamanak, kaya nagtugaw ka. Ulitek adak dito tapno gruknoy. Hindi pa ilang ayaten ka, Rika. Mangibaga ka man ti rason, Naldo. Uri may salang rason. Tapno ayaten kamet. Nagagatak ka. Detalaeng. Ano, nagagatak. Kanasing petak. Amok ba't ti uminom ti arak ngem sa anak mat nga nagbarbartek. Sa anak nagsiksikarilyo. Kinawang nga tamat ti pakidamdamagam nga mading aramid ko. Diyapulos pa'y nakikabkabil, ng gulgulo. Nasing petak. Kaya nagagetak. Nagaget ka nga. Nagagetak ng talon. Gabata may saklang man nalon. Naldo, si kamit lang nagkuna nga kapot may saakla aman nalon. Laeng. Gabata may saakla aman nalon. Di ba? Nagkapuking kadata nga balikas. Laeng. Laeng ko na dang saan tayo nga lalaeng ti manalon ta awan ti kanan tayo no awan manalon. Ado man ti imported. Ado man ti exported. No awan man tagtalon dito sa Pilipinas, ado man ti amang supply kada tayo nga sa bali nga pagilian. Wala nga manalon na madlata. Mangibagahakmet iti saan ko akayat. Mangibagahak ti saan ko panghayatan kang ka. Umunahunay, saan ka nga nakapagturpos? Ni high school kasama mo pinalpas. Han? E dinto ta siya kat may sak nga nurse. Hindi ka mabain mo may mga aram kanya ka may isang nurse, idun ta may saka lang nga manlalon. Nagsakit mo din pa nagsasarita, Marika. Ibagbag lang ti Pudno Naldo. Tapno sa muntun nga ululitin ti mangpuyat kanyak. Sayang lang ti oras. Sa mesa, ada boyfriend ko. Among ka din na sinot boyfriend ko? May isang engineer. Kontraktor. Ado kwarta na, gabot agkong kontrata. Baka matno substandard, ti project na. Ako bibigyan ko dita, no? Niyaman ti klase ti project na, basta kontraktor. Engineer. Dakam ti agbagay. Sana kasken ka. Hantang agbagay, Naldo. Iso nga sumapol ka lang ti sa bali, dati bagay mo. Tay padam nga saan nga nagturpos ti high school. Tay padam nga tagataltalon. Tay alaam ka dati ka. Dati awang ka diti manalon ka diba? Aglaklako ka kada iti produktom. Dati may gumatang si produktom. Iso ti armam sigurado dakay tagbagay. Ngem sigang ti ayat teknika. Ngem jak pulos agarap jak pulos inarapaap nga ti agbalinto nga asawak ket kasken ka nga
ni high school graduate, ang kapay nag-graduate ti high school, elementary graduate ka lang. Ken awan sa baling amon mo sang talon lang. Nasakit nga peso, ti bagbagak. Tama sa letang halais. Ang iyong ibagbagak lang ti pudno. So kung mabaling ka din, Aldo, nagkawid kan, kat saan ka itong nagsubsubli. Agawid akon, nga magsubli ak tumanin. Nga maawampulos ti maarik nga ayat kang kagabot saan ka akayat. At den boyfriend ko. Siguro, sumarday nga tulaing. No, agasawa kayo ton kini engineer nga bagbagak. Ba, ta dagdagag nga asawaan na ko tapno. Saan na siya pampanunutem. Tapno maibaw ingmon iti sa bali, ti kongkunam nga napudno nga panagayan. Lepay ti abagak nga nagawid di magasak iti sa tiyanggi on istor manunimi ket kimatangak iti maysa nga bilog. Nagnag iti likod manunimi ket iti kusina hambat nga nakatrang katiri daw. Nakalak ti danom baso. Kinang kita no ada mabaling nga pulutanen manunimi. Ket iti likod ti balay ditoyak ni minom. Nasakit. Nakasaksakit ba? No sa sino pa iti patpatag ko, isubat ti saan nga mangayat kanyak. Ngem husto isuna. Apay nga nga sa anak nga nakaadal. Ni tatang manunemi ti nakasukain nakaduktal kanyak nga daki ti likod. Ni, da ka gaya man. Naldo. Kinabi nga minunong ka. Imbagadam itay kininanang mo nga mapamupasyarin diri ka. Ket nakasaksakit ti panagsasauna tatang. Di nakano kayat sa ampulos ka nakapag-gradual. Nga ni high school ka Jack pa nag-gradual. Ket asinot aking basol. Lumalagip mo, Neldo, da ito ibagbagamikan ka. Duwa kay lang agapsat kini ading mo. Nakaraduar na ading mo. May isang accountant. Agtrabaho iti bangko. Adakot senan. At apay boyfriend nan nga may sabit lang accountant. Tilaing kurang nan kati pa nag-asawa da. Kitsi ka. At adamat nga kinaikayat mo iti timultulong kanyak iti talon. Kaya ba? Hangos di ko namin kinanang mo idi. No saan ka nga makapagturpos iti kolehyo, kinawan na pintas ka trabaho, mauyu-uyaw kanto, malalais kanto, nababantot panagkita na tao kang ka. Kasi ano nga mintang, hindi ako gaming mayon tagbasa idi. Una, basta ibagam idi nga masudot ka. Agin sa sakit ka, kaya't mula nga hanga mo pa nagbasa. Imbas nga mapangkagbasa, umay ka kanyak di taltalong, umay naktulungan. Ay na anak ko kunakeng ka idi, narigat tagtaloon. Oh. Ngayon sa bagay, di mo't pa'y naladaw ti amin ah. Mabali mo mo't ngay tuloy ti panagbasa. Yung tatang mo't, mabanagbasa ti high school, nga kasto ti, nga may sa akon nga, nasuro ko nga 20 taong ko. Basol mo ah. No kaya't mumot lang, awan li na kayan. Tatang, Jack may pas nag-edit agbasa, itakit din. Abagay, no talaga nga di mo kayat, di sa mo kayat. Nga mamati ka itan, ti ko nami kayang kaidi. Nga no agtalinan ka lang ti taltalon, ay sus maligatan ka, nagrigat tagtalon. Imbaga ta, napaturpos min ni ading mo. Imbaga ta, talagang di mo kaya agbasa. E di, sikang ordlat na, di makamong, tataltalon ko na ako na. Malala. Nagudwa mong tajin. Hamon ituloy-tuloy tuminom. Kaya maturugan.
Masapag kang tumalin nga griing. Gabutaan ang arod kat si kamat timawid kanya kamanalon. Hindi sanay ka nga sanay. Agbababawi ka no saan ka ano apin nga saan ka nakaadalhan. Agbabawi ako no maminsan no saan. Saan ang nagbabawi? Labay saan ka nagbabawi? O rin nagpatinggak lang ti. Jak nanalpas ti first, second year, second year high school. Nalingak man ti taltalon tatang. Napintas man nga, ado man ti mapapit ko. Sa ado man tarakan ko. Ketuan At alang nga ron, dahil tamat timpasnik mo. At damat ti pagbasa nga pamphlet. Nga edad agriculture. No, kayat mo amuin. Mabasa mo sadyay. Kayat mo, nukas pagkarin, kayat mo experience. Mabali mo experience. Maring no, matsyambak ti presyo ti sili. Naroy, oy tatang. Naglalapsat kiti mulak ng sili. Kahit nukas kasanulaing, numayat ti presyo, ito no agharbesak. Panakkilan to at kwartak. Kaya nung ngorte kwartak. Kita, ornong ka. Anong ngorte ornong mo? Kaya pangasawak to Isinong ngorte asawaan. Kaya di nakamat kayat na di karas mo. Tigat ko na ng tatang. Tika no armak kada tayo komersyante nga may gatgatang kada kita produkto. Kaya rumang laing isut bagay ka. Yung no agaram ka college graduate nga may sabi nga nurse, ang kaya nagbagay anak ko. Tapos saan ka mapahay? Dajay madlaw mo nga babae nga krusonada kang ka, isut armam. Sigurado kang ka mapahay. Ngayon no tayo babae nga saan nga mayat kang ka, isut ti armam, sigurado nga mapahay ka. Adda manong naming impas nagko tinangasikaso iti talon. At sabi na ko daway manong naming o may nakdandanunan ni nanang. Anak ko, di ka mabisen. Apay, gawid ka na ta umay kamangal daw. Naimbagam ko mga umay kabalunan, di umay kabalunan ko ma. Wan pagdanagin nyo lang, iripas ko lang dito. Kit, ito malemon, ti pa nang iringpas mo. Ito ka ano, panag-apit di kita. Intun bigat na nang. Naipakamumon kada kita yung maggatang. Unang. Naipakamumon kada kita yung amang tulong tukin kang agburas. Uwin. Ipakamumon. Yung message ko. Sino da kita mayat nga umay makiburas. Siyempre, tatandan da. Tapos naligas na kita. Oray lang di kagudwan ako mati maburas. Masapag ang gana nga agalas 8. Mati kanumot numaaldawan, di kita mapanaglako, paangkat naman. Angkatan da kanyak, saan to paangkat. Manong namin duwa nga hinarbes mi, timulat ti silik, uno bunga ti silik, aroy-oy manong. Hindi gamakon ti kwarta, manong nami, agar, wow, umar aray uyon manong nami ti isam ko. Umuna pa lang dito yung buras Adan to pa sumarsaro no. Kidney. Nabrut ko di gastos ko. Nagsukatak iti nga bigat manon nemi tinakidulin ni ti bangko tinaglakwa. Pambarak tumuten Gumatang ti barong arwatek kanda duma pa nga kasapulan manon nemi iti talon. Iti tanisadgan lang ni nanang. Ket suktam kumamat ka na barok, data motor mo. Hasta nga ti planok nang. Gumatang ti barok. Kaya numabali na nak, saan lang nga kurong-kurong amin. Amo drive ti 4 wheels. Di gumatang ka ti kotsem. Agas iti kotse ni ading mo. Amangan to.
Ando di kita agmulagat ni Naldo, Manalon, nakakutsen, baka kunadan to. Kila ka saya. Ken naggapumat itilingat mo. Sa mo man tinaktakaw. Anya ta mo manak ko. Baka inton ka ubdublian nga pasyarin ni Rika kit nakakutse kan tumat. Akas ka na engineer nga boyfriend na ako nam. Diya kayat lang. Baka anong tupay nga palpalastuga. Kinada mo tilastog mo. Umanilatan ti kurong-kurong basta baro nga motor. Tas ang agbulbulok. Ken stainless. Saan nga kurong-kurong nga aglatlati. Stainless. O, di isot ko nam. Di gumatang ka ti sidecar nga stainless. Sa gumatang ka dati kaparboron nga motor. Tapno, ore kurong-kurong napintas met. Stainless mo ko nam. Manong nemi pinadas ko ti aldaw nga napan ng pasyar kinirika. Abis sumet manong nemi nga nagburasak kadagiti bunga, timulak, papaya, guapol, ken dadumapay. Nga namnamaek manong nemi nga magustuhan da. Nagtiliwak pa yan manong nemi ti sa nga paris nga manok, kawitan ken opa. Datan sapay man sa akal ding ti ikarga kita kurong-kurong ko ya. Anang atat ko na no. Regaluak ni tatang na itkalding. Ito maminsanin, mas pag-arikan lang. Kunak tinakam ko. Nateng ken prutas, ken manok, itlog pa tinetig na manok, manong nemi ting kargak iti kurong-kurong ko. Kada panang iti bigat ti Sabado, manong nemi iti balay darikan. Manong nemi gabot ta nakalukat ti ruangan da. Insarak ko ti kurong-kurong ko sak nagbusina. Ninanang na manok ti masid. Abay nako, umay kaglako, ano tilakom? Ano da kita? Siyak ni Naldo na. Ay wala ya, si kagayam ni Naldo. Apit di kita, umay mo ilako. Umay ko kumairgalo na. Ay, irigalom kada kami da kita. Opo. Nagdarak na bungat ipapaya mo. Apa mabaling nga kaninin. Mabalinin na. Dato may isa, mabaling mo intong bigat. Ika pa'y manok, anta pa'y itlog. Apo, kita apo nating. Apo nanginat nating kita. Apo, dahil taman pariyat, kursunada kaya. Kada silipang pakbet. Ada ni Rika na. Ada, kapot ay dirabiti duty na. Napansa nagdigo si Tay. O rayong ngagsukat ta, kuhaan makasukat ta, bababaik dito ay. Ay, di iso na yan eh. Rika, barasa ko, makaman. Imbay man. Ano na nang? Gatangin nyo kita? Abay, hindi mat adda agang angkat karigiti tagilakom ay produkto. Ninalak na gito ay tapno. Irigalok ka na kayo. Baka kayat mo tagtinola na native nga manok. Kaya nata na imas, native, itlog ti native nga manok. Nag-imas nga lingtain nata. Perming. Apa yung iktad mo di kita? Regalo ka na kayo. Kahit ko lang ipakita kang kabarbaro ti motor ko. Saan nga datay agbulok-bulok. Kaya ori datay sidecar ti kurong-kurong ko. Stainless. Hanga tapat nga nakababain no padasip ti aglugan. Kurong-kurong. Pag ano. Kaya pa nga may kakit. Umay ita ni engineer. Manano. Nogra na kami. Ala anak ko, para kata kami nga talaga dito eh. Una na. Alak nga ro na. Tulungan ako magbunag na. Sika, Rika, kutikan. Opo. Taag, parte ak mga ultimanok kita. Pag sa unay, umay mangal daw ni engineer. Kahit yung sa una na, data inregalo ka manok, ipasidayo kay ni engineer. Kahit wala na nagsapol mo't no kati, inaimas kasi dana. Malaksin agbalon pasaray yung mga aldaw ket agbalon no ka magtibagnet, longganisa, morton, ken ham, digiti naiimas, letson manok kasi diay. May imas betlangan inetog na manok. Bako da kay malat ng ibagang nga ad-ada nga paborito ni engineer tinetib nga manok. Kawa na. Sige. Alay man dito eh.
Kalpasan na, agawid kanton naldo. No mangal daw ni engineer, madi ka din no magkipakaldawak mo. Ha na? Saan ka mada boyfriend? Ni, isupakit di dyan ni. Ala, nagrana ka yun. Manong nemi isong agpaison. Ket idi ilukat na tiri daw, tikot sa nakidimsaag, nakita na. Dan sakit aglako ti native nga manok. Haan nga aglako, sir, engineer. Regalok. Di gito regalok amin di gito. Apa nga nagregalo bang ti boyfriend, girlfriend ko? Iso ti magbagaking ka, honey, nga manalon nga agar-aram kanya. Imbagan samat ni Rika nga sana kakayat ha. Apa da ka? Awan gayam nanang. Iti compartment di konsak, mabigla nga. Gusto tirumbay nga maited. Magnet, longganisa, ham, letson manok. Dapat liempo. Umayag mga daw dito ket. So nga, gimata si Dami. Ngayon, adda ka nga paborito ng engineer, tinetib ng manok. Kubo na. So nga ko na ni Nana, parchen na ka no, nagiti manok nga inregalo, isot ipasidana keng ka. Kubo na. Nanang, parti ka mga rati manok. Dadada ka kay kayat ko tinetib. Rumbeng unay nga, agyaman kamat kanyang engineer. Makasida ka ti libre nga native nga manok. Api ko masikat pagyamanak. Isudat pagyamanak. Gapot en regalo mon, agyaman da. Ipartsandak met, isudat pagyamanak. Sige, nung isot ko namin, engineer. Di mo sa mga amog kwenta. Amok engineer. Nalay nga pati matematik ay di. Dakit di second year high school. Yung sa mo mat nga intulot nagbasa kapot namudal ti utek mo. So nga naging kakalangin ti second year high school. Sige, nakarudan. Nako na. Ay sige, agyaman kami Naldo. Umay kanto manen. Di abag katawa ka barok. Mahayak tuman agregalon. Una na. Tapno makita tumanin ni Rika. Umanay na pakaragsakak no makita kisuna. Kinapudno na, nana. No, makalagi pak no kakit ti adda iti imagination ko ket ni Rika. Ano? Sige, engineer, inakon. Lukot to yan. Sugayam tim imaginam no usaram ti imam loko. Kunana. Kayat ko lang buta. Kantsawa di suna. Apay. 60 ka lang may daya. O naging gana lang ti imagination mo tin O rekas talag mo ti panaka-premiuk. Imagination. Siyempre, kinumusta ni Nanang noon at resulta itinapanag. Nagranakam kid din na diyang engineer nga boyfriend na Nanang. Na dyan pati na diyang engineer. Lalaisan na. Ha? Ay na anak ko aya. Sikan tumit ngamin. Kakaasi kam idi nga mangiturturong kang tuloy mo tagbasa. Masaduta. Diyak may yolo. Babaamon. Tinaskan kat amok tagtalon. Ganyan. Tinagpating ka lang itataltalon. Ang abali na. Makiga magmadak ka na kwarta. Nagbuhay na sak. Diba? Baka dak kiluno adu ti kwartak ng dahil nga engineer. Imbas na kumanen manon nemi ang tutuloy ti panangasikasok edi talon kan dagiti taragan ko. Damat may sa babae manon nemi nga pakadlawak nga damat panagkras na kaniyak may sa kadagitay komersyante manon nemi ti lugar. So daytoy manon nemi ni Pasing. Naldo. Si kayang Pasing. Wala mabalin? Mabalin nga. Gatangin ha. Awang nga minti ilakok eh. Napilitek nga mabalin akit mabalin.
balbali na ko na. Ano nagidyahe? Ano kahit mo yan? Aglalao, pangpakbet. Sige, umay ka ata, tulungan na kagburas. Kabayat nga agburburas kami manunemi ti tarong iranta na manunemi ti agdumog ket ni buwang. Lo atoy nirantanan sa amin nga makita tapuon ti barukong na. Ada boyfriend mon pasing. Ada idi. Saan ka mga katuluyan? Tapay? Di na kano kayat ti komersyante. Saan ka na virgin? Ala, nanti kita kasal-sugod mo. Saanin? Di ata experience mo. Hindi na. Oren nung nalaing di boyfriend mo. Naglaing ko na. Kahit si Kanal daw. Ada experience mo. Pasarin mo't mapanag gumatang. Na. Baka-alakat sakit mo. Matata, gusto usarak mati kondom. No condom, no sex. No sex, no condom. Kung naman no ka na dyan, GRO. Una, tapno, agpadpada kayong safe. Ngayon ko na dati kag gusto usar ti kondom kat saka nung na imas. Tasambat nga dahil mismo nga na kudil jay junjun jay lalaki ti may sagid-sagid. Diyan man mo. Noon na nagdiferensya na tada kondom na ginawan. Kaya experience sa uma. Nga awang kondom na. Kasla kumakanyak. Kas kumakain ka. Hindi kit masawan. No kas pagarigan ta awisan na. Kat ibagam nga saan ka kondom. Di okay. Aman, saan nakagangaw, Naldo? O mapepadas mo nga nagusaan, hanga nagusar ti kondom. Padasan, nga siya nang gusar. Tap numasikugan ka. Kat numasikugan ka, isang put mo tibagim di balay. Kaya na ko mga rod, numasikugan naggayam. Bagkatawa ka. Anak agang-angaw. Amok ba't kagkasakang agang-angaw? O ana, mayat ka? At damat abong-abong mo dito talon. Mabalimat dita. Abag katawa ka. Diyak kayat. Uy, sikapin nga lalaki tagkid-kid. Diyak kayat gamasikugang ka. Gamatad dik aw matranta ka mga asawa keng ka. Nanggayam ni tatang ti saritaan mi manunemi ta nakita na kam gayam sa naglingid nga nang sisiim kadakan. Idi makapanawin ni pasing manunemi kalpasan nga binayadan na manunemi ti ginatang. Nagparangan ni tatang. Nagloko ka. Ni, tatang, anda kay gayam. Nangig ko ti saritaan nyo kinipasing. Isuman ti kunak ng kurso na ka. Imbagana pa yan, nakasagana, di mo pa kinayan. Tatang mo, awang kas nagsakbay. Nagsakbay nga bagbagaw nga niya, nagsakbay. Kasano naman si kukak. Git man naman si kukak. Di asawaan. Diyak matayaten, masursurom tong ayaten. Okay matisuna. Okay ka na kayo ang saan nga okay kanya. Danyang arti kayat mo, danyang harika nga di mangayat keng ka. Patsem ka di nga rutbat ng virgin da jay. Ano nga virgin da jay? Mapalmangmangan sa dyan ni engineer. Baka yan. Nasak ni engineer, aramidik ti amin. No, magunod kun ti amin na. Tatang, virgin pala ni Rika. Neres isuna, amunot araramidan na. Virgin pala ni Rika ko nakmat. Siyak to ti makauna keng kuana. Gamot adakam tut agasawa. Manong nemi napanak manen iti may sa naaldaw inrantak ti malem manong nemi. Kas iti dati manong nemi nangalak manen di iti mabaling kong irigalo manong nemi. Ngayon awang ti makita nga tao ti arabayan.
ngem nakitak manong nimi ti kotse ni engineer. Adda ni engineer? Manong nimi sa anak nagpadlaw. Imarpiri nga iti tawa iti salas da manong nimi adda nga peso ni engineer. Kadagsasalita da kinirika. Kasla pagsasalitaan dakit may panggapiti. Nagaling agad. Oray kat awan datatang ginanang mo. Siyak lang dito eh. So, oh my God. Di ka masadag kanyak, engineer. Ano pa lang amin ti kayat mo? Ha? Ikasarnak pa yung muna. Samon tumaalat kay kayat mo. Wow! Kung nagtupay ngamin ng virgin iso naman. Kadidit tamadlaw ko manong naming as lapilitan ni engineer. Why, inarakop na, aggulagol mat ni Rika. Impatanak ni engineer! Impatanak! Manong nami, amumat ni Rika tinaramid na, napanak. Tinuman ti salang ni engineer kat ni. Naibatan na. Ti maray manong nami ni Rika hanapan iti uneg ti kwarto na at inlak na sigurado. Nagtugtugtug ba ni engineer? Rika! Rika! Ilokat mo tiritaw! Rika! Rika! Naguni akbat ng sanak nagpakpakita. Engineer! Sa mo pilitan di ba di? Oh. Hoy! Sino ka? Saan nagpakita man na yun? Di mo pilitan di ba di, engineer? Gago! Iso nga rin nga pilitak tamadi iso na. Pilitak kumartamayat. No di na kayat, engineer, hanggang pilit. Respetaran mo kumamat kinababae ti ba isang babae. Sino ka, ha? Hindi kita ek manong name iti ayan na anda kayong clutch bag na manong ni anda enroar na kapaltog. Taray! Maraya ka nagsakay, ti kurong-kurong ko, anong name, pinagandar ko, Rimo, Arizona. Hey! Asubli ka! Aldog ka! Ngayon sana ka nagtuloy nga simang patibalay, masapol ngagsiimak ko na ang mga ano mapilit ng aloktan tirita. Manong name, nagsubli ak kit ada tricycle nga nagsardeng. Adan di kita nag-anak manong name kinirika. Awanin problema, tadamat yan di kita nag-anak keng kuana. Tuloy ko lang manong name ti maribayan tap numang ikuti saritaan. Nahita ka kaya engineer. Uwan atang, nanang. Nirika ngay. Adangar dita silad na. Di matrumwal. Rika, adan engineer. Apa di ka rumwar? Rumwar akong datang. Nangib kumit. Rumwar ngagpaiso man. Nagcarita kayo nga raw. Di ka pa nagluto. Nasapa mo't pa lang tang. Nadamat pala di init. Ala, di si ka din bakit itagluto. Ilak amam ni engineer. Hangamangan ita. Agawid din. Tang. Di kamin, engineer? Nagawid ka? Sige, nakarodan. Anak ko nagbaybayag, tatang, nanang. Adagayam, malagip ko nga bisita ka project ko. Sige, engineer. Naglingatak manong nimi, ket inururay ko na pimanaw ni engineer. Tinugtog ko tiritaw. Neda tao, Rika, baka nagsubli ni engineer. Inlukat na. Naldo? Ay. Siya ka nagpeso. Apay, ang trantam. Nagsapak ako magpumasyarin. Nasapsapak, itay. Adamat gaya mong nakaw na kanya. Tata, nana, adak, ni Naldo na ito eh. Adaman nandi kita insakpit ko dito yung mabaling, may regalo ka na kayo. Ay, gusta. Adamanok.
Adawanin nana. Et no kayo tiyo agad kalding to ikargat ti kurong-kurong ko. Ay, kalding! Ay, ay, apo, ya. Iyoray mo tulangin no birthday ko baraw. Ito no birthday ta. Ito no maminsan ng bigat. Ay, kayo na. Mano nga kalding to itad mo. Tapno, amok na reserbaan. Kaya mang tadag to talo Kakit mo na. Kita'y, wan, ori kit adot ti turo. Nakita'y bumaro nga turo. Diyak kaya tagtarakin adong nga turo na pag-iin nagawan ta di babae. So nga kadoon lang ko ang ilaklahok kiti turo. Sa mesa, no jay turo ket pututan na jay inana. Madi nga breed. Ay kasi ay kasi tagtarakan na una na. So nga dagiti pagbalin nga turo gumatang ti sa bali. Ay sudat mang dakap ka dagiti babae nga kalding ko. Madi ngamin nga nagpintas breed na no no di anak nga turo ket dakapan na di inana. Ay kasi jay, ay kawumad na madigamin Tauran no ayop da ngagpaiso, hayop da ngagpaiso. Sapon mo ganda rin respetar tunggal ba sa kadakwada. Ay, kunak malano saan nga nagbasa. Kaya ba, apay amum di kita. Ano may panggapiti agrikultura, tatang, adamat di kita pagbasbasa ang pamphlet, jay, adamat di kita mang seminar ka na kami, no kasano iti dapinda sa panagtarakan iti kalding kasi akin daduma pa niya siya. No jay turo nga pagpara bantakep no kabagyan na dita kaman mati. Kasi jay. Okay. Alam mo na kaya toro itad mo kanya basta ka kalding. Nagkang kami ti gondaway kinirika manong nami nga nagsarita. Kahit mo asawin, Naldo. Sika natin ang kitay nga kwa, nang ibagang no di mo pilpilitan. Siya. Tanong kas karbay kang kumaitay, na talagang di mo amo inaramid mo. Disturbo kay kuma. Ang nadisturbo kay nga paiso. Yung nagtartaraya kiti makita ka nagayang paltog na. Yung saan ka nagawin? Nagsubliya. Iti makita nga ada tricycle kaya ada datatang ginanang mo nasulbarin problema ko na. Siyempre, saan nga marami din ang engineer ti kasjay. Sabi kami, di mo kayat. Sabi ko, makayat ko. Baka dinakan kayat, tatay mo matitid di kayat na. Amom, marikragsakan nakta, napanagnagkak, nga virgin ka pa ilahin. Abay na panagnagkam ko ba, kasano ko ba? Kaya siyempre, awang pinapasamak ka kayo kin-engineer, di virgin ka pa lang. Indadat nga ti pagpipilitan mi kada tatangkin nanang. Baga kadakwada nga virgin pa lang nirika ko na. Ay haadan, kuna na. Patsimot nga sa mga ginaraw ng engineer ko na. Amok man ti kinataknang kinanakim. Nirika ko na. Amo na nga salamat matan tinayaw na. No sino tinay kari nga pangipayan na. Isulang tirumbeng ko na. Rika, nagpeso nga sa anak ka naggraduar at nagpatinggak lang second year high school. Samot lang kat nga di kaadda di adal. No di kat gaghet, singpet, diskarte. Baka adot kwartak ng ni engineer. Baka ni engineer kat adot chicks na. Baka ni engineer kat mapanagkas-kasino. Mapanagsugal, sugador. Kahit mo ka di nga ron, di engineer o nagbaling asawa nga sugador. Gabuta mahilig, baka agasawa kayo to, saksak na ng tulaing tarik na, agbabain to, muna sanggat dangran na ka. Numabartek, dangran na ka. Ngam siya, Rika, saksik ti langit. Ipatagkan to tiyag na nayon. Napudno ngayat nga nagtahod iti kaon ka. Ti ka di adal, ti pagibasaram.
para iti lalaki nga yatem. Gabu ka dita engineer, kitsak kit manalon laing. Naldo, agyaman at. Abeg yaman ka, gabu ka dagijay inted kumanen. Agyaman at ti panagibatag mo kanya. Wala, barbarin no, masusurukan tumit nga ayaten. Idagpakada akon kadatatang na kinanang naman nung naimi kinunada kaniya. Bay amarok, padasin mi nga alukuyon tirik na ti anak mi. Amom, no pagkumparan kayo kini ka engineer, adada kayat da ka, ngimit iso na. Agpaiso ama nagregalo met, angem, patsem ka di nga rodmet, nga nilaeng Rika, ti babae ti biyag na. Kinapudno na, tata, nana, no saan tumon nga ipudno kada kayo ni Rika, tinapasamak, siyak ti mangibaga kada kayo. No api nga, na datngan niyo, ni engineer nga adda iti salas, kat adda iti silid, ni Rika iti silid na, panggap na itay nga pilitan. Panggap na itay nga pilitan nga adda mapasamak kadakwada. Kaya't nga ramisan ko ng malayangan. Imbag mo, ni Rika tinaramid na. Kinugtaral na ni engineer sa simbrek iti kwarto. Tugtog ni engineer. Adda agmat naglilingid ket kunak ket di mapilitan ti madi engineer kunak. Kinapudno na ket inuran na ti paltog na. Nagtapaltog na. Kasta ka dito ng pasamak, barok. Rika! Umay ka man dito, Rika! Pabitang, pudno ka dito yung baga ni Naldo. Kahit nakapilitan ni engineer. Nabayagan nga magbaganan ng jakmat kaya. Kahit na gundawayan nga awan kadwa, nagtutuwa kami. Ngayon, kita kasanong orita na iso ka di palang tipat patag mo. Idin to ta awam ti panang respetar na iti kinababae. Kasi ti bagbagami kang kanak. Saan nga di adal ti pagkitaan. No dikit di kinapudno. Porque engineer iso lang napudno nga at panagayat naan. Tila kinababaim ti kayat na agun-ute. May sa akalaing kadagit ay koleksyon na. Sige, akong pagdanagan nyo. Hindi kasi di ka napasama. Talagang awan kami kin-engineer. Ganan ka lang amangan no, ranaan na kayo di hospital nga pa nag-duty. Amangan no, aramidan na ti amin na pamuspusan. Saan dan? Talagang isinakon. Kinuuraan niya't aramidan na. Diyakon kayat. Itikas di ngay naramid na. Di ka natanamnaman ni Ronaldo. Kas nakunakin ko na itay, barbaring no masursurok nga yatin suna. Alawan, kanayunim ti umay barok. No, alalistom tumilang nga maalukoy tirik na ni Rika. Kaya, ton birthday ko laglagi pa ma. Tata. Magdadag to. Saan lang akalding. Magdadag to may timanok. Ken, natang. Akiwan na. Isus hapo ya. Uno, si kaaminin ti bakam mo. Depende na kaya't yung nga pa nag-birthday. Simple lang. Umanayin ni talo nga kalding. Kawanan. Sa manok, native. Sa natang, medyo lang. Sige. Awisag tumatanda tatang kininanang ko. Nga umay kami umatanda. Ay, kawan na. Awisag tunda balayan. Ala, ni tatang. Ano nga balayan? Kastan sobat tungpal na. Naman kami ngagpaiso nga nung name na ki-birthday.
Ket siyak amin manong. Dila inap o dila bagas manong nemi ti kuko da. Dabanang pet dimulong nga nagluto ah. Nila iya kamot nga agparty, agluto. Nakaalisto ka nga talaga, manugan. Kanalaing ka. Kaya isugayan ti nakasanayan tayo, tata. Ti agparty, agluto. Yan ang aron. Ti agmula. Manalon ti aron. Agas asikaso tayo tinatayong mula. Kanda dumapay. May pangtitarak. Mabalay mo, ti kwa. Mangipasdek ti karinderya. Nga ti lakom ket kalding, karne kalding kasi ay. Ket adot ati may tumayo. Yung saan kagpapainom ah. Mga no, kwa, ano, karinderya lang ket hamot nga minom. Aw, ti inom eh. Mga no, di kita agpupulo, gumatang ti pulutan na kita, irwariyo at gumatang iti arak sa kairwar ko naman. Ini agberte yak met manong nemi inawis kumet ida. Wen, aldaw manon nemi pangaldaw di para ka-celebrar ti birthday ko. Damit a regalo manong nemi ni Rika. Hangad atat kahit kong regalo. Te saan nga mabungbungon. Anong arat kahit mo regalo? Yes, I love you too. Dito lang. I love you. Naldo, I love you too. Yes! Kawaudyanan na nanubya kamit laeng. Anak ka na pukawan na talaga tinamnama. Mabaling ka kading arakopen? Sige, agin narakop ta. Naging narakop kami manong nemi kat siyempre inamalak dagiti bibig na sako ni nanang. Apay, ang agat sigarilyo. Abe ni engineer agat sigarilyo. Nagkaro. So ngawan ganas ko. Ket ita, at ganas mo. Nasikat ng ibaga nga mapasamak ka na tawag ko na. Hana, nabibinatot lang ni Virgin kang itatag ko iti altar. Amang ka din nga atut ornong kon. Makikita kindikit ni naglawa kayo ta pagmumulaam. Nagadugayam ti mulam. Nagadugayam taragan mo. Labadasam nga kwentaam no manu amin no ka no malako di kita nga taraken ko. Awamat nga 2 milyon. I-plus mo di dyan na dyan bangko. Kahit kung ikang ipakita kang katilibreta di bangko. Hanin. Aman, tatumamati ka. Dati na eh. Taktakal kayo mo kwartam. Kaya na, at ito kwarta kami ni engineer ko na kita. Sa madingang bisyo, umino makalabasi. Kasi di ay, hanak matagsugsugal. Baka ni engineer mapant kasino. Ure may saka manalon, gayam. Katuin. Di manalon, ang agapot na manalon. No nagagayt, nadiskarte, nasingpet, aw madiabisyon na, makaornong. Tano aday mulam, ada matapitan. Tibasit duwak kay. Ana, dito hindi ka raragsakan nga pa nag-birthday ko, hika. Gabot na tibay nga narapap ko, ngagbalin nga asawa kat maasawa ko. Umay kam to mga sa asawa. Sige, naisap ko na. Ora siya kahit kumatanti nga, simpa. Tapos sardingan na akong nadyang engineer. Kurkuriruan na klatan, umanin i-block ko. Sige, pagsasalitaan tayo ito, hindi ka laysata. Tapos ni kasta, agsardengan nadyang engineer. Fast forward, manong nemi ni Manalon na asawa na ni Rika may Sanders. Uray, no nasa dutak idi nga mapanagbasa, nga nagagatak mat ititaltal. Ganda ita, tibabaling kong nga ipagpanakkel manong nemi, tigaget ken singpet ko. Kat siyempre,
naragsak kami iti agdama iti asawak agraman dagiti duwa nga anak mi. Dede nga ti pagkasalitak manong nemi ket agyaman aklaunay ti alaing mo nga nangurnos kalpasan nga insen ken ka ti detalye na ken ti laing mo nga nangibasa. Ket sabi ko mat andamat ni batik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag. Toy agyaman nga pagayam mo Naldo.